Mahal kita. Salitang sarap pakinggan, pero masakit pag galing sa taong paglalaruan at tulukohin ka lang. Yung tipong walang pake sa kung anuman ng iyong mararamdaman. I love you, mahal kita. Ikaw lang ang akong gugma. Nagkalaing-laing paagi pero nganong dako kayo og empak sa atua. Yung tipong kikiligin ka sabay sabing promise walang bola. Oo, pinili mo siya. Gipili ni mo siya ang pangutana, gipili ka ba? Oo, pinaglaban mo siya. Pinaglaban ka ba? Naniwala ka naman sa mga pangako niya na ikaw ra daw ang iyang gihigugmang pangutana, tinuod ba? Wala kang magawa kasi mahal mo siya. Wala kang magawa kasi siya yung tinitibok ng puso mong taranta pagdating sa kanya. Kaya pinagdasal mo siya na sana siya na talaga, na sana tama ka na pinili mo siya. May tinig na nagmula sa kawalan na nagsasabing, wag yan anak, masasaktan ka lang, hindi mo pinakinggan. Wag yan anak, lulukohin ka lang yan, parang hindi naman. Anak, hindi siya yung taong para sa'yo, dinedma mo lang. Anak, mahal kita at ayaw kong makita kang lumuluha ng dahil lang sa kanya. Anak, kung iiyak ka ng dahil sa kanya, dito lang ako, mahal na mahal ka. Hindi mo binigyang importansya. Tapos ngayon, iiyak ka dahil iniwan ka niya. Magpo-post sa social media na wala na, tapos na. Hindi ka naman masasaktan kung inalam mo ang tunay na kahalaga ng pag-ibig ay hindi mahahanap sa taong pinili mo lang. Naguguluhan ka hanggang sa naalala mo ang tinig na nagpabalik sa iyo sa realidad. Natauhan ka na ang tinig na iyong narinig ay galing pala sa kanya. Galing sa Diyos na hindi ka iniwan mula umpisa. Dinadma mo siya pero ikaw pa rin pinili niya. Tinulak mo man siya papalayo pero ikaw pa rin pinaglaban niya. Sinaktan mo siya pero minahal ka pa rin niya. Tumulo ang iyong luha. Sinampal ka ng katotohanan ng tama nga. Nakonsensya ka dahil nagkamali ka. Mas minahal mo pa yung taong di ka naman sigurado kung mahal ka ba talaga. Mas pinili mo pa yung taong di ka naman binigyang halaga. Mas pinili mo pa yung taong pampalipas oras ka lang sa kanya. Mas pinili mo pa yung taong iniwan ka kasi napagod na. At mas pinili mo pa yung taong oo, naging kayo pero di hanggang dulo. Kaya ngayon nagsisi ka. Sana nakinig na lang ako. Sana naniwala na lang ako. Kapatid, mag-isip ka. Di pa huli ang lahat para magsisi ka. Kung naghahanap ka ng pagmamahal na hindi ka masasaktan, nang hindi ka iiwan, at lalong-lalo na walang katapusan, di mo na kailangang maghanap pa kasi andyan lang siya. Naghihintay lang siya sa'yo na maalala mo at sambitin ang kaniyang pangalan. Naghihintay lang siya sa'yo na bigyang halaga mo. Alam mo, nang dahil sa pagmamahal niya, di lang sa'yo, kundi sa lahat ng tao sa mundo, sinakripisyo niya buhay niya para sa ating mga tao. Maybe di mo ma-feel, subukan mo intindihin at unawain, ilagay mo sa puso mo, nang masabi mong tunay at totoo, walang halong kimikal, pagmamahal ng Diyos ay lubos, walang kapantay. Sa Kanya mo mararamdaman ang pag-ibig na walang katapusan, ang gugmang hangtod sa kahangturan na dili nimo makita sa uban. Nang malaman mong mas masaya pag siya ang pinili mo. Nang malaman mong wala ka nang mahahanap pang ganito pag tinanggap mo siya ng buo. Mahalin mo siya dahil mahal na mahal ka niya.